ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay sa sarili natin na hindi natin kayang tanggapin at aminin. Kaya bago pa tayo questionin at husgahan ng iba ay pinipilit po nating ibaon sa pinakamalalim na parte natin ang sikretong ito. Ikaw kabarangay, kaya mo bang ipagsigawan sa mundo ang sekreto mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si David, 35 years old, dating OFW at nagbalik na ako sa Pilipinas ngayong taon lamang. Hindi madali ang buhay OFW. Totoong mas malaki ang perang pwede kong kitain doon. Pero may ibang hila ang Pilipinas na hindi ko ipagpapalit kahit saang bansa man ako mapunta. Kaya nga after 10 years ng pakikipagsapalaran sa ibang bansa ay nagdesisyon akong umuwi na sa Pinas. Hindi lang para magbakasyon kundi para permanente nang tumira dito. Umuwi ako sa bahay ng nanay ko, siya at ang bunso kong kapatid na si Brian ang kasama ko sa bahay. Mas bata ng 10 taon si Brian sa akin. Pero kung pagiging mature lang at matalino ay alam kong mas lamang siya kesa sa akin. Wala na kaming tatay. Noong kasagsagan ng COVID ay binawian siya ng buhay. Hindi ako umuwi noon at maraming dahilan kung bakit. At habang pinagpapatuloy kong ilahad ang buhay ko rito sa Barangay Love Stories, maintindihan ninyo kung bakit ako lumayo noon, Papa Dudut. Tagal kang hinintay ng kwarto mo na makabalik, David! Welcome back, anak! Salamat, Nay. Parang walang pinagbago ang kwarto ko ah. Oh, naka-display pa rin sa dingding ang picture ko nung high school graduation ko. Pansinin mo rin ang bedsheet mo. Iyan ang paborito mong bedsheet, hindi ba? Ito nga yun. Ito yung pinagtagpi-tagpi ni Lola Inday ng mga retasong tela para makagawa ng bedsheet. Di ba yan yung project mo sa, home economics class ba yun? Nako, Nay. Ako ang pinakamataas na grade noon sa home economics. Dahil dito sa bedsheet na tinahin ni Lola Inday. Samantalang ang ambag ko lang naman noon abutan siya ng gunting at karayom. Hindi ko ipinagamit kahit kanino ang bedsheet na to. Nainggit nga si Brian nung nakita niya tong bedsheet. Bakit daw hindi siya ipinagtahi ni Lola Inday ng ganito? Ang bilis na talaga magselos no ni Brian, no? Sinubukan naman siyang tahian ng Lola Inday niyo noon. Kaya lang... Kaya lang, hindi natapos ni Lola Inday na tahiin kasi namatay na siya agad. Huwag na nga nating pag-usapan yun. Naluluha na naman ako Dapat masaya lang tayo ngayon. Kasi nagbalik ka na. Ay, gusto mo bang imbitahan mamaya yung mga kaibigan mo para maghapunan kasama natin? Magluluto ako ng pritong tilapia at laing. Ay, baka umorder na rin ako ng cake panghimagas natin. Nay, kahit wag na muna natin silang imbitahin, may ibang araw pa naman para makasama ko sila Sa ngayon, wala akong ibang gustong makasama kundi kayo ni Brian. Nasa na nga pala si Brian, Nay? Ewan ko ba ron sa kapatid mo? Palagi na lang umaalis. Di naman nagsasabi kung saan pupunta. Baka nasa trabaho lang. Dito sa bahay nagtatrabaho ang kapatid mo. Computer lang ang kaharap nun palagi pag andito sa bahay. Ayun, nakakulong lagi sa kwarto. Bihira ko na nga makasabay yun sa pagkain. Kapag day off naman niya, laging umaalis. Uuwi na lang kapag alam niyang tulog na ako.
Ah, mukhang pinaghandaan niyo ang isusumbong niyo sa akin tungkol kay Brian ah. At ano naman ang isusumbong ni nanay sa akin, ha? Kuya David? Ohoy! Brian! Wow! Maskulado ka na! Naku, parang hindi na ikaw yung patpating binatilyo na iniwan ko nun ah. Lahat ng tao nagbabago. Pambihirang to, ang seryoso mo naman masyado. Dala ba yan ng inflation dito sa Pinas? Wala naman kasing dapat pagtawanan sa sitwasyon na to. Meron ba? Brian, huwag ka na munang umalis mamaya, ha? Sabay-sabay na tayo ng Kuya David mo na maghapunan dito sa bahay. Gusto ko maghapunan sa labas eh. Lagi ka namang naghahapunan sa labas. Pumirmi ka naman kahit isang hapunan lang dito sa bahay. Kauuwi lang ng Kuya David mo, oh. Dapat lang naman na magkakasalo tayo mamaya. Para saan pa, Nay? Nasanay naman na tayong wala siya. Bakit kailangan pa nating i-adjust o baguhin yung mga nakasanayan natin dito sa bahay? Bakit hindi na lang siya yung mag-adjust sa nakasanayan natin? Brian, anak, Ay hindi, wala namang problema kung gusto mong mag-dinner sa labas eh. Kahit kami na lang muna ni nanay ang magkasama. Nauna naman siguro ang plano mong mag-dinner sa labas eh, di ba? Hindi rin. Ngayon ko lang naisip na sa labas na ako maghahapunan. As in, ngayon lang. Hindi naman ako tanga at ramdam ko ang pagiging cold at distant ni Brian sa akin. May hula naman ako kung bakit. Dahil siguro'y hindi na ako umuwi pa ng Pilipinas mula nung nag-ibang bansa ako ng biglaan. Hindi rin ako nagpaalam sa kanya noon. Walang nakakaalam ng plano ko kahit ang nanay ko mismo. Kaya siguro'y dinamdam ni Brian ang pag-alis ko, lalo't ako lang ang kakampi niya noon kapag pinagtutulungan siyang pagalitan ng mga magulang namin. Close po kaming dalawa ni Brian nung mga bata pa lamang kami. Naging parang mag-best friend pa nga kami noon. Lagi akong nasasangkot sa gulo kapag may nang titrip sa kanya. Naging dependent sa akin si Brian. Kaya naiintindihan ko siya kung nasaktan siya sa pag-alis ko. Lalo teenager pa lamang siya noon at may mga inaalam pang mga pagbabago sa sarili niya. At sa loob ng 10 taon ay hindi niya ako nakita o nakasama. Hindi rin kami nakapag-usap kahit sa tawag lang at ang pinaka masakit pa na ginawa ko sa kanya ay hindi ako umuwi ng Pinas. Noong namatay ang tatay namin dahil sa COVID. Pinayagan naman ako ng trabaho kung umuwi pero mas pinili kong hindi, Papa Dudut. Nasaan na ba yung si Brian? laki. Ayun lang pala. Brian, pwede ba kitang makausap? Anong kailangan mo? Busy ako. Wala naman. Naisip ko lang makipagkwentuhan sa'yo. Para kasing ilang araw mo na akong iniiwasan eh. Lahat ng tao iniiwasan ko. Talaga ba? Dati naman gustong-gusto mong napapaligiran ng mga tao. Hanggang ngayon ba iniisip mo pa rin na bata ako? Nakatulad pa rin ako ng dati? Tagal mong nawala, kuya. Hindi imposible ang pagbabago sa akin. Nagtatanong lang ako ha, hindi kita inaatake. Para kasing walang karapatan ng ibang tao na magbago eh. Uy, hindi naman ganun ang ibig kong sabihin. Medyo nagulat lang ako na... di bale. Basta gusto lang naman kitang kumustahin talaga eh. Okay lang ako. Lumabas ka na, may ginagawa pa ako. Nagpalit na pala kayo ng kwarto ni nanay, no? Matagal na. Pagkalibing ni tatay, nakipagpalit na si nanay ng kwarto sa akin. Masyado na raw tong malaki para sa kanya. O baka ayaw niya lang maalala masyado si tatay. Ikaw ba? Naalala mo pa rin si tatay? Ano ba yung pinagkakaabalahan mo ngayon? Tumatakbo ka pa rin ba tulad ng nauuso ngayon? Basketball? Anong mga movie pinapanood mo? Hindi ako tumatakbo at mas lalong hindi ako nagbabasketball. Pelikula? Wala akong hilig dyan. Alam mo naman yun, di ba? Oo, alam ko namang wala kang hilig manood ng pelikula noon. Pero naisip ko lang, sabi mo nga lahat nagbabago. Baka ngayon mahilig ka ng manood ng pelikula.
Ayain ko sana kayo ni nanay na manood ng sine sa Sabado eh. Hindi ako pwede sa Sabado. Oo, kung hindi Sabado, sa Linggo o kahit kailan ka pwede. Wala pa naman akong balak maghanap ng trabaho ngayon eh, kaya free ako kahit anong oras. Mas mabuti pa kung maghanap ka na lang ng trabaho para hindi ako lagi kinakausap mo. Kung ayaw mo manood ng sine, siguro naman, mahilig ka pa rin magbasa ng mga magazine? Hindi Hindi ako nagbabasa ng mga magazine. Sinungaling pa to eh. Ano tong magazine na binabasa mo kanina ha? Ito. Ano ba? Ano ba, Kuya David? Huwag mo kang pakialaman yung magazine ko. Akin na. Hindi ako nakikipagbiroan ha. Teka. Brian. Hoy, ba't ka nagbabasa ng malalaswang magazine ha? Akin na nga yan. Huwag pakialam mo. Ano ba masama rito ha? Wala namang masama. Nasa tamang edad ka na para magbasa ng ganitong adult magazine. Yun naman pala eh. Lumabas ka na nga. May gagawin pa ako. Teka. Bakit mga lalaking nakahubad ang meron dyan sa magazine na yan? Brian, bakla ka ba? Di ako bakla no. Nakalimutan ng kakilala ko yan sa coffee shop nung nagkita kami kanina. Babalik ko bukas. Pero bakit titig na titig ka kanina habang binabasa mo yung magazine na yan? Na-curious lang ako. Tsaka may matitino namang articles dito sa magazine na hindi puro kalaswaan ang ino-offer. Masyado ka lang mapanghusga. Ang tagal mo tumira sa ibang bansa pero di ka pa rin open-minded. Ay, alam mo Brian, wala namang masama kung bakla ka eh. Alam mo kung ano yung masama? Yung nangingialam ka sa buhay ng iba. Pero bakla ka. Hindi nga ako bakla. Uwe, di nga. Di ka bakla? Sinabi na hindi ako bakla. Nagulat ako sa pagsigaw ni Brian. Nagalit siya sa akin at lumabas na ako ng kwarto niya para magpababa na siya ng emosyon niya. Alam kong mali na dineretsa ko siya ng ganon. Akala ko kasi ay open na siya sa kasarian niya kahit na hindi niya aminin. Ramdam kong bakla si Brian. Wala namang straight na lalaki ang titingin sa mga gay magazine, hindi ba? Ang mga straight na lalaki ay naiilang kapag nakakakita ng hubad na katawan ng ibang lalaki. Nakita ko pa si Brian na nakatitig sa laman ng magazine habang nagpapakawala ng pilyong ngiti. Hindi naman sana ganito kalala ang pagdududa ko sa kasarian ni Brian. Pero noong mga bata pa lamang kami ay laging sumasama si Brian sa mga kalaro niya para magbahay-bahayan. Imbes na siya ang ama o anak na lalaki ay siya madalasang magpresenta bilang isang nanay. Kahit naman may mga babae silang kasama sa larong yon. Isang beses din sa pakikipaglaro niya ng kasal-kasalan, siya rin ang naging bride. At nahuli ko nga siya, Papa Dudut, na hinahalikan ang kanyang groom nang walang pag-aalinlangan ng mga oras na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At kahit sinabi na ni Brian na hindi siya bakla ay ayaw ko pa rin yung paniwalaan. Inobserbahan ko siya sa bawat galaw niya at dahil doon ay mas lumakas ang kutob kong bakla nga siya. Gusto ko siyang paaminin pero hindi ko magawa. Problema ko na siguro ito. Gusto kong pinapatunayan na tama mga hinala ko. Sorry na lang sa kapatid kong si Brian kung siya ang pinuntirya ko. Kaya naman gumawa po ako ng mga paraan para mapaamin ang kapatid ko sa totoong kasarian niya. May nakilala akong babae sa bar, itago na lang natin sa pangalang Lily, kaedad ni Brian. Naisip ko magagamit ko si Lily para mapaamin ang kapatid ko. Kinaibigan ko si Lily at napapayag na kitain ito si Brian sa bahay namin. Importanteng malaman ko ang katotohanan sa kapatid ko. Kaya naman dinala ko si Lily sa bahay at ipinakilala na kay David, kay Brian at doon ay nagkaroon ng gulo, Papa Dudut. Sigurado ka, magugustuhan ko kapatid mo ha? Ay, oo. Di hamak na mas gwapo yun kaysa sa akin. Bakit kasi hindi na lang ikaw? Okay naman na ako sa'yo Ay, ayan na siya. Pababa na ng hagdan. Nasaan si nanay? Nagsimba. Sinundo ng kaibigan niya kanina. Okay.
Alis na ako. Uy, teka lang muna. May ipapakilala kasi ako sa'yo. Hi, Brian. Sino ka? Bakit mo ako kilala? Uy, ako si Lily. Friend ako ng kuya mo. Nakilala ko siya sa Bible study. Oo, tama yun. Inaaral namin yung Biblia sa tamang paraan. Ang galing nga nitong si Lily kasi kilala niya lahat ng main character sa Bible. Ay, oo, pati supporting characters. Oo. Okay, sige. May Bible dun sa sala. Baka gusto nyo ulit aralin. Kailangan ko na kasing umalis eh. Oy, Brian. Kasi ikaw talaga tong pinunta ni Lily rito eh. Gusto ka niyang makilala. Ako? Bakit ako? Kasi sa mga kwento pa lang ni David sa'yo, naintriga na ako. Parang, alam mo yun, parang may something sa'yo na gusto kong malaman. Pakidiretso na nga kung ano bang kailangan mo. Di ako manghuhula, tsaka nagmamadali ako. Sungit naman ito. Alam mo, bet na bet ko pa naman yung mga lalaking suplado. Nakakagigil. Alam mo, Brian, feeling ko magkakasundo kayo na ito ni Lily. Magkakasundo kami. Hindi ko nga maintindihan kung anong pinagsasasabi niyan eh. Dahan-dahan naman sa pananalita, Brian. Babae pa rin si Lily. Respetuhin mo naman. Ay, nako, kahit hindi mo na ako respetuhin, bastusin mo na lang ako. Mas ready ako dyan. Ganyan ka ba talagang klase ng babae? Hirap mo palang biruin at harutin. Kasi wala akong oras para dyan. Wala ka bang oras o hindi ka lang talaga interesado sa akin? Ay, salamat at ikaw na mismo nagsabi. Tama ka. Di talaga ako interesado sa'yo. Sa mga katulad mo. Excuse me, sa mga katulad ko? Pakilinaw mo nga kasi parang mas matalino ka kaysa sa akin eh. Di mo ba nakikita sarili mo? Kailangan ako pa magdikta ng mga mali sa'yo, ha? Excuse me, ano bang mali sa akin? Yung dibdib ko? Balakang ko? Yung mahaba kong buhok? Yung mukha akong plakado sa makeup? O dahil babae ako? Ano ibig mo sabihin? Lahat ng lalaking nakakita sa akin halos maglaway na at magmakaawa para lang pansinin ko sila. Pero ikaw, kahit siguro ako na lang natitirang babae sa mundo, hindi mo pa rin ako magugustuhan eh. Hindi kasi kita type. Yun lang yun. Or baka naman kasi bakla ka. Yun lang naman ang nakikita kong dahilan kung bakit hindi mo ako magugustuhan. O ano, tama ako, diba? Bakla ka nga. Bakla ka. Aray! Brian! Bakit mo pinitik yung bibig ko, ha? Dahil bastos yung bunganga mo. Sinabihan lang kitang bakla, bastos na agad. Dahil malaking insulto sa akin na tinawag mo akong bakla. Dahil hindi nga ako bakla. Bakit wala namang masama sa pagiging bakla, ah? Maliban na lang kung hindi mo tanggap na bakla ka. Alam nyo, nagsasayang lang ako ng oras sa inyo eh. Diyan na nga kayo, mga abnoy. Hoy, Brian! Hayaan mo na nga yung kapatid mo. Lily, pasensya na ha. Nasaktan ka pa tuloy. Wala to, maliit na bagay. Pero alam mo, mukhang tama nga ang hinala mo. Miyembro ng 3 kasarian yung Brian na yan. Habang tumatawa ng walang hinto si Brian ay biglang nag-flashback sa akin noong mga bata pa lamang kami. Bungis-ngis talaga si Brian at nakakaaliw ang inosente niyang tawa. Sa tuwing naririnig ko noon ang tawa niya ay alam kong totoong masaya siya. Kaiba sa ngayon, napilit at nakakatakot. Malalim at parang may ibang kahulugan. Noong mga bata pa lamang kami, Papa Dudut, wala akong ibang gustong makita at marinig kundi ang tawa ni Brian. At madalas kong naririnig yon sa tuwing kasama niya ang best friend niyang si Ralph. Natatandaan ko pa sila madalas ang magkasamang dalawa. Kahit wala silang ibang kalaro, basta kasama nila ang isa't isa ay masaya na sila. Palaging inaabutan ni Ralph ng bulaklak si Brian. Galing yon sa mga pananim ng kanyang nanay. At natatandaan ko pa na laging inuuwi ni Brian ang mga bulaklak na yon at nilalagay sa kanyang tabi bago siya matulog. Kapag lanto na ay saka naman niya isinisiksik sa mga paborito niyang libro ang mga bulaklak na yon. Noong umalis si Ralph sa lugar namin ay hindi ko na muling narinig ang inosente at masayang tawa ni Brian. At palagi ko siyang nahuhuli na inaamoy-amoy ang mga natuyong bulaklak na inipit niya sa kanyang mga paboritong libro, Papa Dudut.
ba yun, Kuya David? Hihingi lang sana ako ng sorry dun sa nangyari kanina. Alin? Yung pambabastos niyo sa akin ni Lily? Hindi naman kasi yun ang intensyon namin. Gusto ko lang ireto si Lily sa'yo. Mabait naman yun. Bulgaran lang magsalita pero maayos yun. Bakit hindi na lang ikaw ang manligaw sa kanya kung maayos siya sa paningin mo? Sabi kasi sa akin ni nanay, single ka pa rin hanggang ngayon eh. Oo, ano naman? Alam mo, naalala ko lang kanina habang kaharap ko si Lily. Lumabas ka na nga ng kwarto ko, Kuya David. Marami pa akong kailangang gawin. Hindi mo ba napansin? Pareha sila ng kulay ng lipstick ni nanay noon. Matingkad na pink. Oh, tapos? Irereto mo rin ba siya kay nanay? Bigla ko lang kasing naalala nung mga bata pa tayo. Nahuli kita na ginagamit yung pink lipstick ni nanay noon habang nakasyesta sila ni tatay. tapos sumasayaw-sayaw ka pa sa harapan ng salamin. Ginagaya mo yung mga napapanood mo na singer sa TV. Ano? Hindi totoo yan ha? Nag-iimbento ka lang. Ano paanong nag-iimbento after nga kitang nahuli, bigla kang lumapit sa akin. Nagmakaawa ka na wag kitang isumbong kay tatay. Pumayag pa nga ako nun, di ba? Ay, basta ikaw lagi yung maghuhugas ng plato sa loob ng 1 buwan. Nako, ang bilis mo ako napapayag nun. Wala akong matandaan na sa mga pinagsasasabi mo. Kung meron man ako naaalala, yung katamaran mo sa mga gawaing bahay. Kaya lagi ako inutusan ni nanay. Oy, teka, ito sigurado ako, natatandaan mo to. Hindi ka pa talaga titigil hanggat hindi ako napapahiya ng todo no? Hindi naman kasi yung nakakahiya. O saka ito pa ha. Ito, natatandaan mo ba? Lagi kang nanunood ng Flores de Mayo noon. Inaaya kitang manood ng liga pero ayaw mo sumama. Ang dami mong dahilan noon kaya nagduda ako. Kaya ayun, sinundan kita minsan kung saan ka ba talaga pupunta. Ayun nga, tama ang hinala ko. Sa parada ng Santa Cruzan ka pumunta. Pumapalakpak-palakpak ka pa noon. Tuwang-tuwa ka sa mga gown ng mga pumaparada. Nahuli pa nga kita na hinaplos yung gown ng Reyna Elene. Kumending-kending ka pa pagkatapos. Grabe. Ano bang gusto mong sabihin sa mga kwento mo? Ay, Brian. Gusto ko lang maging totoo ka sa sarili mo. At sino ka para sabihin sa akin na hindi ako nagpapakatotoo? Brian, kapatid mo ako, kuya mo ako. Concerned lang ako sa'yo. Kaya gusto kong umamin ka na sa totoong kasarian mo. Para hindi na rin mabigat sa'yo yung pagtatago mo. Concern? Huli ka na para maging concern, Kuya David. Kasi kung totoong concern ka, sana noon mo pa pinaramdam. Anong ibig mong sabihin? Ngayon naman tanga-tangahan ka. Hindi ako nagtatanga-tangahan, hindi lang kita maintindihan. Hindi mo ba naintindihan na kailangan kita? Nung bigla kang umalis na walang paalam sa akin, naisip mo bang intindihin yung mararamdaman ko? Brian, dati pa yun. Dati pa nga. Alam kong tapos na. Pero sa alaala ko, hindi natatapos yung galit ko sa'yo. Sa tuwing naaalala ko kung paano ko sinalo lahat ng galit ni tatay na mag-isa. Wala ka naman dun para tulungan ako eh. Mag-isa kong hinarap lahat ng pananakit ni tatay. Kahit si nanay hindi ako matulungan. Ikaw lang dapat ang makakatulong nun sa akin pero nasan ka? Pinili mong tumakas. Maramot ka. Makasarili ka. Kaya wag mo sasabihin sa akin ngayon na concerned ka at naiintindihan mo ko kasi hindi ko yun naramdaman nung tinalikuran mo ko. Hindi ako nakapagsalita sa sinabi ni Brian, Papa Dudut. Nanghina na rin ako at hindi na nakalaban ang marahas niya akong itinulak palabas ng kwarto at saka yon sinarado. Nahiya ako sa inasal ko kay Brian. Nasaktan din ako dahil nalaman ko na ang totoong nararamdaman niya. Galit siya sa akin dahil akala niya ay iniwan ko siya. Pero sa totoo lang ay umalis ako noon hindi para iwanan siya, kundi iligtas ang sarili ko sa malupit naming tatay. Ako palagi ang sinasaktan ni tatay noon. Bata pa lamang ako ay hindi na niya ako tinitigilan ng galit at pananakit niya. Wala rin namang nagawa si nanay para protektahan ako sa malupit na kamay ni tatay hanggang sa nagbinata na ako at nakaipon. Nakahanap ng pwedeng paraan para matakasan si tatay. Walang pasabi sa kahit na sino at inayos ko lahat ng kailangan ko para makapunta ng ibang bansa. Yon siguro ang pinakamasaya at pinakamaluwag sa loob na nangyari sa akin. Nang makasakay na ako ng eroplano palayo sa lugar na puro na lamang puot ang sinapit ko. Mula noon ay hindi na ako bumalik pa. Maski na nung namatay si tatay, ayoko pa rin siyang makita noon. Pero hindi ko inakala, Papa Dudut, na sa kalayaan ko
Ang kapatid ko namang si Brian ang nakulong. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko na nga pinaamin pa si Brian sa kanyang kasarian. Kahit alam kong may tinatago siya pero mas priority ko noon na maging maayos kaming magkapatid. Gusto kong maibalik ang dati naming relasyon pero panay pa rin ang iwas ni Brian sa akin, Papa Dudut. Kahit na hindi ko naman na inuusisa ang kanyang kasarian. Siguro'y talagang malalim ang sugat na iniwan ko sa kanya. Hindi ko na siya masyadong nilapitan dahil baka lalo lamang siyang magalit sa akin. Baka imbes na magkaayos kami ay mas lalo lamang niya akong layuan. Pero may nangyari. Parang gumagawa ng paraan ang tadhana para matulungan ko si Brian sa pag-amin ng katotohanan. Habang naglalakad ako para makahanap ng sasakyan, nakita ko si Brian na may ka-holding hands na lalaki. Agad akong nagtago para mas makumpirma kung kapatid ko nga ang nakikita ko. Tama nga ako. Nakita ko yon nang halikan ni Brian ang kasama niyang lalaki at saka sila pumasok sa isang motel. Pinicturean ko ang bawat galaw nila para may ebidensya ako kung sakaling mag-deny si Brian, Papa Dudut. Anong sasasabi mo? Nakita kita kanina. May ko-holding hands ka. Uy, di totoo yan ha. Ay, akala ko rin, hindi totoo eh. Baka mali lang ang kita ko, pero nung humarap ka ng konti sa direksyon ko para halikan yung lalaking kasama mo, yun! Doon ko napatunayan na hindi ako dinadaya ng mga mata ko. Wala akong oras para dyan sa mga kasinungalingan mo, kuya. Hindi nagsisinungaling ang camera ng cellphone. Gusto mong makita yung pictures nyo ng kasama mong lalaki? Ang sweet nyo nga eh. Ano to, mansary date ba to? Anniversary? O gusto nyo lang magpababa ng init ng katawan sa motel? Ha? Hindi ko alam yung sinasabi mo. O ito. Imposibleng magsinungaling ang cellphone ko. O ayan, tingnan mo ngayon. Ikaw yan, di ba? At sino ba yung kahalikan mong lalaki ha? Hindi ko siya hinalikan. Napuwing kasi siya eh, kaya lumapit ako para hipan yung mata niya. Ah, ganun ba? Pero ang layo naman ang mata niya sa labi. Bakit sa labi ka nang hihipan? Mali lang yung kuha mo ng picture. Siguro, tapos ko nang hipan yung mata niya, tsaka medyo napadikit ako ng konti sa labi niya. Ah, Pero hindi ko siya hinalikan, no? Mali lang talaga yung nasa cellphone mo. oo nga. Mali nga siguro nang kuha tong cellphone ko. Pero tama naman siguro yung nakikita natin pareho sa picture na magka-holding hands kayo, no? Hindi rin. Ano yan? Inaalalayan ko lang siya papasok nung... Motel. Papasok ng motel. O bakit kayo papasok sa motel? Makikiihi kayo? Kakain ng half chicken? Pansit? Ano ba? Boss ko yan! Tama, boss ko yan! Kailangan naming mag-meeting at dyan sa lugar na yan yung pinakamalapit na pwede naming puntahan eh. Eh sa pagkakatanda ko merong katabing coffee shop yung motel na yan eh. Bakit hindi na lang doon para hindi kayo napagdududahan? Mas malakas yung wifi sa motel na yun. Tsaka may restaurant naman yung motel na yun eh. Oo, umorder kami ng half chicken tsaka pansit. Kailangan namin kumain habang nagmi-meeting. Ah, ganun pala yun. Tsaka ano no, mas tahimik din kasi sa motel eh, no? Oo naman, Oo. para makapag-usap kaming dalawa ng maayos. Hindi nakakarinig ng ingay ng mga sasakyan o ng ibang tao. Tama ka ron. Ah, okay. Grabe kainis, maling-mali talaga tong cellphone ko ng mga kuha. Hindi na pwedeng gamiting ebidensya to. Pero kasi sa pictures nyo nakuha ko, ang sweet nyo talaga eh. Parang bagong kasal. Oh, teka. Oo naman yung bagong kasal. Masaya lang kayong tingnan. Sino ba naman kasing hindi sasaya kung kasama mo ang boyfriend mo, di ba? Sinabi ko na nga sa'yo ang lahat. Boss ko yan at wala kaming relasyon. Inalalayan ko lang siya kaya parang nakahawak ako ng mahigpit sa kamay niya. Respeto ko yun sa kanya bilang boss ko, no?
Saka kapag napuwing ang kasama mo, hindi mo ba siya tutulungan? Tsaka... Brian, tama na nga. Magpakatotoo ka naman. Ginagawa mo na akong tanga eh. Kahit sinong inosente kapag pinakita tong pictures nyo, mag-iisip ng iba eh. Madumi ka lang talaga mag-isip. Madumi akong mag-isip o ayaw mo lang tanggapin na totoo ang iniisip ko tungkol sa'yo? Sumabog na ako noon dahil sa mga walang kwentang rason ni Brian sa kung sino ang kasama niyang lalaki na pumasok sa motel. Hindi ko talaga siya mapiga, Papa Dudut. Hindi ko pa rin mapaamin. At ang nakakainis dito ay parang hindi pa siya apektado at hindi man lang makaramdam. Ginagawa niya akong tanga. Pero higit sa lahat ay mas ginagawa niyang tanga ang sarili niya. Alam ko namang hindi lang ako ang nakakahalata sa pagiging kloseta niya. At ako na rin mismo ang naaawa dahil sa pagtatago niya. Pero ano bang magagawa ko kung ayaw pa rin niyang tanggapin ang katotohanan sa sarili niya? Nagmadali si Brian na mag-walk out sa akin at pumasok sa kwarto niya. Alam kong nasaktan ko siya sa pagpiga ko ng impormasyon tungkol sa kanya. Nakonsensya ako, mali nga siguro ang parang ko ng pagpapaamin sa kanya. Kasi totoo naman din na sa tuwing pinipilit natin ang isang tao ay mas lalo itong nagtatago at lumalayo. Kaya naman nakaisip ako ng ibang paraan para mas lumapit siya. At sa pagkakataong yon ay umami na, Papa Dudut. Alam mo ba ang dahilan kung bakit ako tumakas noon? Kung bakit ako ng ibang bansa? Kasi makasarili ka. Sana ganun lang kasimple ang dahilan. Sa ibang bansa, pwede kang maging malaya. Tanggap nila kung sino at ano ka. Open-minded sila, sabi mo nga, di ba? Hindi kagaya rito sa Pinas, ang dami munang manghuhusga dahil iba ka sa inaasahan nila. Anong ibig mo sabihin? Bakla ako, Brian. Bakla. Kaya ako na mismo ang nagsasabi sa'yo, walang masama sa pagiging bakla. Nung una, parehas lang din tayo ng iniisip. Pakiramdam ko, kasalanan ng maging bakla. Kaya nagtago ako. Pero habang ginagawa ko yon, mas bumibigat ang loob ko. Mas lalo kong kinamumuhian ang sarili ko. Hanggang isang araw may nakahuli sa akin. May kahalikan akong lalaki sa kabilang bayan. At sa dinami-rami ng mga pwedeng makakita sa aming dalawa, si tatay pa talaga. Alam ni tatay? Nabakla ako? Oo. Kinalagkad niya ako palayo sa lalaking hinahalikan ko. Ang tatalas ng mga salita at mura niya. Noon pa man daw alam na niyang bakla ako pero wala lang siyang makuhang ebidensya. Hanggang isang araw, binagsakan na siya ng ebidensya para mapaamin ako. Kaya ayun, umamin ako. Bakla ako. Sa totoo lang gumaan ang loob ko after kong magpakatotoo kay tatay. Kahit nakapalit nun pambubugbog niya ayos lang. Basta sa akin, nakalaya na ako. Nakalaya ka naman pala eh. Umamin ka na pala noon. Pero bakit kailangan mo pa rin umalis? Bakit kailangan mo pa rin tumakas? Kasi pinaparamdam pa rin sa akin ni tatay ang panghuhusga niya. Kahit malaya na ako sa totoong kasarian ko, pakiramdam ko, nakakulong pa rin ako sa galit ni tatay. Kaya umalis ako. Pasensya na kung tumakas ako ha. Kasi yun lang naman ang alam kong paraan para makawala na kay tatay. At tama ba yung ginawa mong pagtakas? Yung pag-iwan mo sa amin? Siguro mali para sa inyo. Pero para sa akin yun ang pinakatamang ginawa ko. Kasi sa pagtakas ko rito sa Pinas, nakahanap ako ng kalayaan sa ibang bansa. Doon ko rin nahanap yung mga taong tumanggap sa akin. Malayong malayo sa mga taong nakakasama ko nun dito sa atin. Kaya masisisi mo ba ako kung hindi na ako bumalik? Bakit hindi mo sinabi sa akin noon? Kasi natakot ako na baka hindi mo ako maintindihan. Natatakot pa ako sa totoong kasarian ko noon. Baka katulad ka rin ni tatay na huhusgahan kung sino ang totoong ako. Si nanay, alam niya ba? Oo, hindi lang namin pinag-uusapan. Hindi siya makapaniwala na bakla ako pero wala naman na siyang magagawa kung ito na yung landas na pinili ko eh. Kuya, masaya ka ba talaga? Hindi naman ako laging masaya.
Hindi naman kasi lahat ng tao tanggap ako kahit moderno na ang mundo. Nakakaramdam pa rin ng diskriminasyon. Parte na siguro yun ang pagpapakatotoo ko, pero ang mahalaga, malaya ako. At alam mo, gusto kong maging malaya ka rin tulad ko. Hindi ako bakla. Okay, naiintindihan ko. Basta tatandaan mo kahit sino at ano ka pa. Kapatid kita at mahal kita. Ha? Ano Brian? Gusto mo bang magkape? Tara, samahan mo ako. Meron akong alam Bakla na... ako. Bakla ako, Kuya David. Umiyak ako habang nakatawa na si Brian. Habang paulit-ulit niyang sinasabi at inaamin na bakla na siya. Niyakap niya ako at nagpasalamat. Niyakap ko siya pabalik at nagpasalamat din. Nagpapasalamat ako na sa wakas ay gumaan na ang kalooban ng kapatid ko. Alam kong hindi ganun kadaling tanggapin ang kasarian niya pero natutuwa akong humakbang siya paabante para lamang gumawa na ng paraan para magkatotoo or magpakatotoo na sa sarili niya. Inamin niya sa akin ang lahat-lahat. Kahit siya pala mismo ay nahuli ni tatay noong nabubuhay pa lamang ito. Kaya siya ang sinasaktan kapalit ko. Alam din ni nanay ang tungkol sa pagiging bakla ni Brian. Pero tulad ng sa akin ay ayaw din ni nanay na napag-uusapan pa yon. Pero hindi naman siya gumagawa ng paraan para itago namin ang kasarian namin. Sa ngayon ay malaya nang nakapagladlad si Brian. Dinala na rin niya sa bahay ang boyfriend niya. Totoong hindi pa komportable si nanay pero nirespeto niya si Brian sa desisyon nito. Nakita ko kung gaano kasaya ang kapatid ko at dahil doon ay wala akong kasing saya. Mas masaya pa ako ngayon kumpara nang nag-ibang bansa ako para maging malaya. Dahil hindi na ako nag-iisa. May kasama na akong maging malaya sa pagpili sa kung sino at ano ako. Nadagdagan na ang taong nakakaunawa sa akin at hiling na lang namin na sana'y balang araw kapag handa na si nanay ay magawa na niya kaming tignan sa mga mata at sabihing masaya na siya. Nang buo sa pag-amin namin sa totoo. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, David. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila ang buhay ay parang sugal na napakalaking halaga ang maaaring itaya. Ngunit hindi natin nalalaman kung kailan tayo mananalo o matatalo. Ikaw, kabarangay, handa ka bang itaya ang lahat kapalit ng panandaliang kasiyahan? Dear Papa Dudut, belated Happy New Year po sa inyo at magandang tanghali na rin po sa lahat ng mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Naway masaya ang inyong bagong taon, ako kasi ay hindi. Mangyaring itago nyo na lamang po ako sa pangalang Arman, 39 years old at kasalukuyang nakatira sa Naga City. Isang taon pa lamang ang nakakalipas na mangyari ang isang hindi ko makakalimutang bangungot sa aking buhay. Minsan ay naisip ko na may kasalanan din ako sa mga nangyari. Dahil hinayaan ko ang mga bagay-bagay kahit alam kong may mali na. Walang panahon na hindi ko naaalala ang pangyayaring yon na halos magpawala ng aking katinuan. Sa katunayan nga po, Papa Dudut, ay hindi ko mapigilan ang pagpatak ng mga luha ko habang sinusulat ko ang kwentong ito. Hayaan niyo po akong ilahad ang aming kwento
Sa pagbabaka sakali na rin na gumaan ang aking kalooban. Napakabata ko pa noon, Papa Dudut. Nang maulila ako sa mga magulang. Parehong nagkasakit noon ang inay at itay ko dahil sa matinding pagtatrabaho sa bukid. Dala na rin ng aming matinding kahirapan noon ay hindi sila nakapagpatingin man lamang sa doktor. Ang katwiran nila noon nang ipambabayad nila sa pagpapatingin sa doktor ay pambibili na lamang ng mailalaman sa aming mga kumakalam na sikmura. Hanggang sa lumala na nga ang kanilang sakit at binawian ng buhay. Bilang isang anak ay masakit sa akin ang mawala ng magulang, Papa Dudut. Lalo pa nga at wala rin silang maayos na libing noon dahil na rin po sa kawalan ng pera. May mga mabubuting tao lamang noon na tumulong na magbuhat sa kanila upang ipaanod sa dagat. Yun po kasi ang pamamaraan ng mga kagaya naming isang kahig isang tuka ng panahong yon. Ngunit sa murang edad ko noon ay nakapagtatakang hindi ako napanghinaan ng loob. Kahit na alam ko mag-isa lamang ako sa buhay. Wala kaming mga kamag-anak na maaaring kumupkop sa amin dahil halos lahat sila ay nasa malalayong lugar. At ang iba naman ay sa bundok na piling manirahan. At dahil nga po sa maagang pagkakaulila, Papa Dudut, ay napaisip ako kung paano ako mabubuhay ng mag-isa. Gayong napakabata ko pa. Sa edad na 10 ay natuto akong magtanim ng palay at mais. At kung anihan naman ay kasama rin po ako sa mga nagagapas o nag-aani ng tanim. Tiniis ko, Papa Dudut, ang matinding init ng araw, sakit ng katawan at bigat na mga sakong na naglalaman ng mga inani kong palay o mais para sa kakarampot na pera, pambili ng pagkain. Papa Dudut, napakahirap magtrabaho sa napakaliit kong pangangatawan pero kinaya ko dahil gusto kong makaraos. Hindi lamang sa gutom kundi pati na rin sa buhay. Naisip kong hindi ako pwedeng mamatay nang walang ginagawa. Hanggang sa ako ay nagbinata, pagbubukid ang aking naging trabaho dahil hindi rin naman ako nakapag-aral. Pero hindi naman laging may tanim na ani. Kaya naman sumubok akong maghanap ng ibang trabaho, Papa Dudut. Inirekomenda nga ako ng isang kasamahan ko sa pagsasaka sa kakilala niyang may-ari ng isang komprada ng kopra. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung niyog na niluluto at ibinibenta sa may-ari ng komprada na dinadala naman sa mga pabrika na gumagawa ng shampoo at ng kung ano-ano pang mga produkto na nangangailangan ng lutong niyog. Pero napakahabang proseso po ng pagkokopras. At pinakamabigat din na trabaho ito. Yung komprada po na yon ay bumibili rin ng mga uling at gumagawa rin ng uling mula sa mga baon ng niyog na doon nasa kanila galing. At yun nga po ang trabahong napasukan ko, Papa Dudut. May mga balon sila na pagmamay-ari sa bundok na siyang pinanggagatungan ng mga baon ng niyog upang gawing uling. Ngunit hindi rin madali ang paggawa ng uling dahil bukod sa pag-akyat, panaog sa bundok ay matinding usok at init ang aming kailangang tiisin. Doon ko na nga rin nakilala si Sally, ang babaeng nagpatibok noon ng aking puso. Papa Dudut, si Sally ay tagasuri ng mga uling na hinahango namin o ibinebenta roon. Siya ang nakatokang suriin ang mga uling kung basa pa ang mga ito o kung may mga baon ng niyog na hindi pa masyadong nauuling. Nahulog ang loob ko noon sa kanya dahil halos palagi kaming nakakapagkwentuhan noon at madalas niya pa akong ilibre ng merienda, Papa Dudut. Ngunit matanda ako sa kanya ng 3 taon. 20 years old ako at siya naman ay 17.
Kaya kahit walang kasiguraduhan kung sasagutin niya ako o hindi, ay niligawan ko siya sa lahat ng paraan na alam ko at agad naman niya akong sinagot. Ilang buwan pa lamang kami noong magkasintahan nang makiusap siya sa akin na kung pwede ay magsama na kami, Papa Dudut. Nagulat pa ako noon dahil bata pa siya para makipag-live-in o makipag-asawa. Pero mapilit siya kaya naman ginusto kong magpaalam muna sa mga magulang niya. Kaya lamang ay ayaw niya dahil matagal na raw siyang wala sa poder ng mga ito. Matagal na raw siyang pinabayaan ng kanyang mga magulang. Dahil nga sa bulag ako sa pag-ibig niya noon ay sumunod ako sa gusto niya kahit pa nga alam ko ang tungkol sa kanyang bisyo. Ang pagsusugal, Papa Dudut. Pero kahit na ganoon ay hindi nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Bagamat wala kaming formal na kasal ay itinuring ko na siyang asawa ko. Hanggang sa paglipas ng aming pagsasama ay nabiyayaan kami ng 2 anak. Pero hindi naging madali ang aming pagsasama dahil matapos niyang maipanganak ang aming bunso, ay halos araw-araw na siyang nagsusugal na hindi ko na maawat at sa tuwing pagsasabihan ko naman siya ay nauuwi lamang kami sa pagtatalo. Pambihira naman, Arman. Pinapahiya mo ako sa mga kumari ko eh. Ano bang problema mo? Doon ka pa talaga nag-iskandalo. Hindi ako nag-iiskandalo. Tinawag nga kita ng maayos, di ba? Ano skandalong sinasabi mo? Eh ano ba kasing problema mo? Ang ayos-ayos ng upo ko dun eh. Sali naman. Hanggang kailan ka ba magiging ganito? Anong ganito ako? Bakit? Ano ba ako? Araw-araw ka na lang nasa sugalan. Ikaw na rin nagsabi na lagi ka natatalo dyan. Ba't di mo patigilan yan? Bakit ba? Sa dito ako masaya eh. Ano magagawa ko? Anong gusto mong gawin ko? Iburo ko yung sarili ko sa loob ng bahay, ganun ba? Tutunga nga ako maghapon? Hindi naman sa ganun. Ang akin lang, bawas-bawasan mo naman ang pagsusugal. Saka hindi lang naman yan ang pwede mong pagkaabalahan eh. Ang dami-dami naman pwedeng pagkaabalahan kung naiinip ka sa bahay. At anong paglilibangan ko? Pagluluto, paglalaba, paglilinis ng bahay? Hindi naman yun eh. Ang ibig ko sabihin, bakit di mo pagtuunan ng pansin ang bunso nating anak? 2 taon pa lang si Princess, pero salat na siya sa pag-aaruga at pagmamahal mo. Hindi pa ba sapat ang anak natin para malibang ka? Si Joseph, kahit malaki na yan, kailangan pa rin niya ng pag-aaruga ng isang magulang. Anong gusto mong palabasin? Na pinababayaan ko yung mga anak natin? Kung pinababayaan ko yan, edi sana patay na yan sa gutom. Hindi naman yun ang punto ko, Sally. Anong hindi? Yun talaga ang gusto mong sabihin. Nahiya ka pa. Tsaka teka lang ha, ikaw ang may gusto na magkaroon pa tayo ng isang anak kahit alam mong ayaw ko. Hirap na nga tayo kay Joseph, dinagdagan mo pa. Eh wala ka namang ibang alam na trabaho. Pag-uuling lang naman ang pinagkakakitaan mo, tapos nagdagdag ka pa ng isa pang palamunin. Hindi naman tayo aasenso dyan sa pag-uuling mo lang. Maghinay-hinay ka sa tinatawag mong palamunin, Sally. Anak natin si Princess. At huwag mo insultuin ang trabaho ko. Baka nakakalimutan mo. Itong pag-uuling ko bumubuhay sa inyo. Wala kayong kakainin ko hindi dahil sa pag-uuling na sinasabi mo. At talagang nagmalaki ka pa? Oo! Kasi kahit na ganito lang ang trabaho ko, ipinagmamalaki ko yun. Dahil dito ko kayo binubuhay. Eh ikaw ba? Ano bang napapala mo dyan sa pagsusugal mo? Mapapakain ba tayo niyan? Halos kabaliktaran nga nangyayari. Nagkanda utang-utang ka na rin dahil sa sugal na yan. Tapos sino nagpapakahirap magbayad? Ako lang naman. Habang ako pagod na pagod sa trabaho, puro ka naman pasarap sa buhay. Ni hindi mo nga pinangihinayangan ng bawat sentimo kinikitang pinagpaguran ko ng gusto. Bakit? Nagre-reklamo ka na? Hoy Arman, baka nakakalimutan mo rin kung anong ipinangako mo sa akin. Nangako ka sa akin na lahat ng pangangailangan ko ibibigay mo. Kasama na doon ang mga bagay na nagpapasaya sa akin. Grabe ka na talaga. Naririnig mo ba yung sarili mo? Hindi ba't ikaw ang atat na magsama tayo? O ano? Bakit hindi ka makapagsalita? Oo, ipinangako ko na hindi ko kayo pababayaan.
na ibibigay ko lahat ng pangangailangan nyo. Pero hindi ko sinabing pati bisyo mo, sasagutin ko pa rin. Bisyo? Ito ang nagpapasaya sa akin. Ano bang hindi mo maintindihan doon? Buti nga hindi ako si pabili ng ganito, pabili ng ganyan. Inaayon ko lang sa kakayanan mo ang hinihingi ko, Arman. Hindi pa ba sapat na maging masaya ka dahil sa mga anak natin? Sally, nanay ka. Ang alam ko kapag ina, masaya na sila nakapiling lang nila ang mga anak nila. Pero ikaw? Hindi ko alam bakit ibang-iba ka sa lahat ng nanay. Ang kulit mo din eh. Hindi ko ginusto na magkaroon ng isa pang anak. Ang hirap na nga ng buhay natin, pinahihirapan mo palalo. Kung meron man nagpapabigat ang buhay natin ngayon, ikaw yun. Wala ka na nga na itutulong sa akin na kukuha mo pa magbisyo. Ni magluto ng pagkain o maglinis man lang ng bahay, hindi mo magawa. Pati ba naman sa pag-aalaga sa mga anak natin, hindi mo pa rin magawa? Eh di sana kumuha ka na lang ng katulong. Katulong pala hanap mo eh. Baluktot talaga lahat ng katwiran mo. Alam mo, kung hindi lang dahil sa mga anak natin, matagal na kitang hiniwalayan. Eh di hiwalayan mo ako. Sino tinakot mo? Pero itong tatandaan mo, hindi tayo kasal kaya sa akin ang mga bata. Ikaw pa talaga may gana magsalita ng ganyan? Kukunin mo yung mga bata eh, hindi mo nga kayang alagaan. Ano ipapakain mo sa kanila? Baraha? Tapos pag wala ka ng pansugal, sila yung pambabayad mo? Hoy, magdahan-dahan ka sa pananalita mo sa akin. Hiwalayan mo ko kung gusto mo kong hiwalayan. Pero sa akin ang mga bata. Nahihibang ka na talaga. Wala ka na sa katinuan. Wala na nga siguro ako sa katinuan. Kasi hanggang ngayon, nagtsatsaga ako sa buhay na to kasama ka. Kung tutuusin, pwede naman ako maghanap ng ibang lalaki na kaya akong bigyan ng mas magandang buhay. Teka nga, uulitin ko lang ha. Sino ba nagpupumilit to na magsama tayo? Hindi ba't ikaw? Alam mo pag-uuling lang ang trabaho ko. Pero nagpumilit ka pa rin na magsama tayo. O bakit? Pumayag ka naman, di ba? Ano ngayon ang problema mo? Gusto mo kong hiwalayan? Eh di sige, para hindi mo na talaga makita ang mga anak mo. O ano? Ikaw naman ang hindi makapagsalita ngayon. Ngayon mo ilabas ang tapang mo, Arman. Pasalamat ka nga at nagtitiis ako sa ganitong buhay. Kasi nakakaawa ka naman kung wala ka nang anak, wala ka pang asawa. Sino pa magkakagusto sa'yo sa tingin mo? Eh ang itim-itim mo na nga, mukha ka pang matanda. Papa Dudut, hindi na ako nakakibo dahil sa mga sinabi ni Sally. Masakit marinig ang mga salitang yon lalo na at sa kanya pa nang galing. Pero dahil nga sa sobrang pagmamahal ko sa aking mga anak ay pikit mata kong tiniis lahat ng hirap lalo na ang pagiging sugarol ng aking asawa sa takot ko na ilayo niya sa akin ang mga anak namin lalo't hindi kami kasal. Kahit na hindi ako nakapag-aral ay alam ko ang hangganan ng karapatan ko sa mga anak ko dahil madalas yung mapagkwentuhan ng mga matatanda noon sa amin. Alam ko na kung gugustuhin ni Sally ay hindi ko siya maaaring pagbawalan na dalhin ang mga anak namin sakaling maisip na niya akong iwanan. Naisip ko noon na pera lang naman yon at kayang-kaya kong kitain pero ang mga anak ko ay walang katumbas na halaga. Sila ang kayamanan at buhay ko. Kaya kung ano man ang gusto ni Sally ay hinayaan ko na lamang dahil mas importante sa akin. Nakapiling ko ang mga anak ko, Papa Dudut. Tinis ko lahat ng hirap at pagod dahil kapag uuwi naman ako noon sa bahay, ay nawawala rin yon kapag nasisilayan ko na ang aking mga mata. Lalo na ang aking bunso na lagi akong sinasalubong sa aming pintuan kapag alam niyang pauwi na ako. Nalalapit na rin ang kanyang ikatlong karawan noon kaya naman dumilhen siya ako ng pera para maipagluto man lamang siya. Kahit tig-1 kilong pansit at spaghetti na aming pagsasaluhan. Tuwang-tuwa naman ang panganay kong si Joseph nang malamang maghahanda kami kahit papaano sa karawan ng kanyang kapatid, Papa Dudut. Kawa ka ng Diyos, anak. Nasa si Princess? Natutulog na po. Ang aga naman yata matulog ng kapatid mo. Pagod po kakalaro eh. Ah, ganun ba? Oh, eto. May pasalubong ako sa'yo. Wow!
pansit bato na maraming kikiam. Tuwang-tuwa ka na kagad. Pansit bato lang naman yan. Para namang hindi nyo alam na paborito ko to. Oo nga naman. Nadaanan ko yan habang naglalakad ako pa uwi. Butit may sobra akong perang binigay sa akin ni Boss Jay. Ano pa po ba yung binili nyo, Tay? Ah, ito ba? Konting panghanda lang to para sa birthday na kapatid mo bukas. Tig-1 kilong pansit at spaghetti. Wow! Ang tagal ko na pong hindi nakakakain ng spaghetti. Sino naman po ang magluluto? Di ang nanay mo. Paano naman po magluluto si nanay? Lagi naman po yung nasa sugalan. Bukas pa naman. Pakikiusapan ko muna ang nanay mo na ipagluto bukas ng handa si Princess. Para makapag-celebrate tayo kahit papano. Ang tanong po, kung papayag si nanay, mas gusto pa po nun umupo maghapon sa sugalan eh. O hindi naman siya papayag, ako magluluto. We, di naman kayo marunong magluto eh. Anong hindi? Alam mo anak, bata pa lang ako, natuto na ako sa lahat ng gawain. Kasi wala namang mag-iintindi sa akin. Parehong wala ng lolo't lola mo. Ganyang edad mo nga, nagtatrabaho na ako. Kaya sisiw lang sa akin yung pagluluto na yan. Di pwede na po pala akong magtrabaho. Ano? Aba, hindi pwede anak. Kasi kailangan mo munang unahin ang pag-aaral mo. Kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral, pwede ka na magtrabaho. Magandang trabaho pa makukuha mo. Pero sa ngayon, kailangan mo munang pagbutihin ng pag-aaral. Para maging maganda ang kinabukasan mo at para hindi ka matulad sa akin. Tingnan mo, pag-uuling lang ang trabaho ko. Napakahirap na trabaho pero napakaliit ang sahod. Ano naman po kung pag-uuling lang po ang trabaho nyo? Marangal naman po yun, Tay. Marangal, oo. Pero hindi sumasapat sa atin. Kaya magsumikap ka anak. Ayokong matulad ang kapalaran mo sa akin. Tay, bata pa po ako, pero alam ko na po ang sakripisyo nyo para sa pamilya natin. Nagpapasalamat nga po ako na ikaw po naging tatay ko eh. Kaya huwag niyo po sana mamalitin ang sarili niyo dahil lang po sa ganyan ng trabaho niyo. Salamat anak. Napakabata mo pa nga pero para ka nang matanda kung mag-isip. Kayong dalawa ng kapatid mo na lang talaga ang pinagkukunan ko ng lakas. Kahit gaano kahirap, kakayanin ko basta para sa inyo. Tama po. Kaya huwag na po kayong malungkot, Tay. Nandito lang naman po ako sa tabi niyo palagi. Maraming salamat anak. Siya nga pala. Kamusta naman ba ang pag-aaral mo? Ano po? Oh, bakit hindi ka makasagot? Hindi na naman po kasi ako nakapasok kanina eh. Ha? Bakit? Ilang beses ka nang absent Baka naman ibagsak ka na ng teacher mo niyan. Wala po kasi akong pamasahe, Tay. Paano wala kang pamasahe? Iniwan ko kaninang umaga sa nanay mo at maaga nga akong umalis. Natutulog ka pa kaya hindi ko na ibigay sa'yo ang baon mo. Makikisabay na nga lang po sana ako kila Mang Jerry. Kaso punong-puno na po yung tricycle niya eh. Hindi naman po ako makapaglakad kasi maulan. Sus Mariosep, maigi pala sanang ginising na kita kanina. Kaya lang naman ako nag-agap umahon sa bundok kanina kasi umaambon. Mahihirapan ako mag-ahon ng uling pagbasa. Basta ang sabi lang po ni nanay, wala daw po siyang mabibigay na pambaon sa akin. Baka po pinangsugal na po ni nanay yung baon ko. Sumusobra na talaga yung nanay nyo. Hindi ko na talaga maasahan pagdating sa pag-aasikaso sa inyo. Yahan nyo na lang po, Tay. Baka mag-away na naman po kayo eh. Hindi anak. Hindi ako nagtatrabaho para mapabayaan ang pag-aaral mo. Kailangan na talaga magtanda niyang nanay mo. Ako na lang po siguro ang tatawag kay nanay. Baka po kasi dun pa kayo mag-away. Pagchichismisan na naman po tayo dun sa labasan. Hindi ako na. At baka ikaw mapag-initan ng nanay mo. Tay, wag na po. Hintayin na lang po nating umuwi si nanay. Nagsaing na naman po ako tsaka nagprito na po ako ng tuyo. Ulamin na lang po natin tong pansit bato na dala nyo. Hayaan mo na ako anak. Huwag ka mag-alala. Tatawagin ko lang ang nanay mo. Dito ko na lang siya kakausapin sa bahay. Papadudot pakiramdam ko nga ng mga oras na yon ay sasabog ako sa sobrang galit. Hindi ko na kasi alam kung ano pa ba ang kailangan kong sabihin kay Sally para naman matauhan siya sa mga pinaggagawa niya. Kahit sana hindi na lamang ako ang isipin niya ay ayos lang. Kahit anak na lang namin, na kung iisipin ay nakakaawa kung pati ba naman sila ay hindi rin makapagtatapos ng pag-aaral. Hindi ako nakapag-aral samantalang si Sally naman ay graduate lamang ng elementary.
Ayaw ko na pati ang mga anak namin ay matulad sa amin. Kung kinakailangan nga na igapang ko ang kanilang pag-aaral ay gagawin ko, Papa Dudut. Pero, ang hindi ko maintindihan ay kung paanong naaatim ni Sally na hindi isipin ang kapakanan ng mga anak namin. At kung tutuusin nga, dapat ay mas malalim ang ugnayan niya sa mga anak namin dahil siya ang nagluwal sa mga ito at bilang isang ina ay siya dapat ang mas malalim ang koneksyon sa mga bata. Papa Dudut, hindi ko maintindihan kung bakit sa lahat ng ina na kilala ko ay siya ang tila walang pakialam sa magiging kinabukasan ng mga anak niya. Nagpapakahirap ako para sa mga anak ko at hindi naman para sa bisyon niya. Sa sobrang galit ko nga, Papa Dudut, ay agad ko siyang pinunta. Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makarating nga ako kung saan nagsusugal si Sally ay dali-dali ko siyang hinablot sa braso at kinaladkad paalis doon. Naalala ko pa nga kung paano niya ako pagmumurahin at paghahampasin noon dahil sa ginawa ko. Habang naglalakad kami pauwi ay nagbabangayan pa kami kaya sigurado akong alam na mga kapitbahay namin na nag-aaway na naman kami. Pero wala na akong pakialam dahil buhay namin yon at hindi naman ako nakikialam sa may buhay ng may buhay. May mga nagsabi na nga sa akin na bakit ko pa raw kasi inaabutan ng pera si Sally gayong napakasugarol nito. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay bigyan ko man siya o hindi ng pera ay nakagagawa siya ng paraan para makapagsugal. Nariyang nangungutang siya o kung anuman, kaya madalas ay ako ang sinisingil ng mga napag-utangan niya. Kapag hindi ko naman binayaran ay pareho kaming maipapatawag sa barangay. At nang makauwi nga kami ng bahay ay patuloy pa rin sa pagmumura si Sally. Naabutan ko rin ang panganay kong si Joseph na tila kakatapos lamang paliguan ng kapatid niyang gayong alam naman itong hindi ito pinapaliguan ng hapon dahil baka magkasakit. Habang si Sally naman ay nagdadabog na dumiretso sa aming kwarto, Papa Dudut. Wisit na buhay to! Joseph, hapon na, bakit pinaliguan mo pa yung kapatid mo? Galing na naman po kasi siya sa likod, tay eh. Naglalaro na naman po ng lupa sa may tabing sapa. Akala ko ba tulog yan? Namimiyasa na ng kakalaro sa sapa yan ah. Baka mahulog yan doon. Nagbanyo lang po ako, tay. Sumasakit po kasi yung tiyan ko tapos bigla pong narinig ko nga po siya na naglalaro sa likod. Hindi ko po napansin na lumabas siya. Kita mo na, Sally? Ibis natutukan mo yung anak natin, puro kasugal. Alam mong malikot yan si Princess. Kung saan-saan nagsusuot. Eh kung mahulog yan sa sapa, anong gagawin mo? Alam mo nasa trabaho ko. Obligasyon mong bantayan ng mga anak natin, lalo na si Princess. Masyado kang OA. Ayan ang anak mo, oh. Nahulog ba sa sapa? Naglalaro lang naman yung bata. Ano bang pinoproblema mo? Anak ng… Ano? Hihintay mo pang mapahamak ang anak natin bago ka magtanda? Bago ka may gawin? Alagain pa si Princess at dapat lagi kang nakabantay dyan. Ano ba naman to? Paulit-ulit na lang? Susumbatan mo na naman ako? E di ikaw na ang perpektong ama. Wala naman nangyari masama kay Princess pero grabe ka makareact. Grabe. Bilib talaga ako sa'yo. Baluktot na nga, tinutuwid mo pa. O bakit? Totoo naman ah, masyado ka ng OA. Alam mo, kung magsusumbatan lang tayo dito, bahala ka sa buhay mo. Babalik na lang ako sa sugalan. Wala akong kwentang kausap. Hindi pa ako tapos sa'yo. Aray ko naman! Itiwan mo nga ako! Babalik ka doon sa sugalan? Eh kung pakainin kaya kita ng baraha. Ang kapal mo na masyado. Pati yung baon dapat ng anak mo, pinasusugal mo. Itinaya ko yun kasi gusto ko sanang palaguin. Para mas malaking baon ang maibigay ko kay Joseph. Hindi ko naman akalain Na ano? Matatalo ka? Diyos ko naman, Sally. Palagi ka na lang talo sa sugal na yan. Baon na baon ka na nga sa utang. Hindi ka pa rin tumutodas. Nananalo naman ako kahit papano ah. Kaya bawi lang ako. Alam mo, kahit hindi ako nakapag-aral, marunong ako magbilang. Yung mga itinataya mo dyan sa sugal, halos wala pa sa kalahating nababawi mo.
Hoy, Arman. Sinasabi mo bang hindi ako marunong magbilang? Wala akong sinasabing ganun. Ganun na rin ang gusto mong palabasin. Kala mo naman kung sino ka magaling. Hindi ka nga nakapag-aral. Hindi ko itatanggi na hindi ako nakapag-aral. At hindi ako nagmamagaling. Ang sinasabi ko lang, hindi ka naman talaga nakakabawi sa sugal na yan eh. Ibinabaong ka lang niya sa utang. Ay sus, puro ka ganyan. Ikaw ba ang nagsusugal? Yan ang hirap sa'yo eh. Panay ka reklamo kasi ginagastos ko yung pera mo. Eh di ba responsibilidad mo na ibigay sa akin yun? Kasi asawa mo ko? Oo! Responsibilidad kita pero hindi ang bisyo mo. Eh kung panay reklamo ka rin lang, edi hiwalayan mo ko. Wala ka rin naman bukang bibig kundi bisyo ko. Natural! Wala ka na sa tama eh. At ayan din ang hirap sa'yo eh. Kapag pinagsasabihan ka, hiwalay ka agad na ipananakot mo sa akin. Nakakasawa ka na kasi. Puro ka sumbat. Wala nang katapusan na sumbat. Araw-araw na lang, Arman. Rinding-rindi na ako sa lintik na boses mo. Ah! Sinampal mo ko? Pasensya na. Hindi ko sinasadya. Nabigla lang ako. Nabigla? Nagsawa ka na sa kakatala kaya ngayon naman pinagbubuhatan mo na ako ng kamay? Ay, hindi. Hindi ko talaga sinasadya. Patawarin mo ako, Sally. Ewan ko sa'yo. Ano ginagawa mo? Bakit ka nag-iimpake? Ano pa ba sa tingin mo? Sally naman. Sawang-sawa na ako sa kakasermon mo sa akin. Kaya para matahimik ka na, aalis na kami dito. Teka lang, nabigla lang talaga ako. Pasensya na. Pakiusap, huwag kayong umalis. Pangako, hindi na mauulit. Hindi na kita pakikialaman sa gusto mo. Huwag mo lang ilayo sa akin ng mga bata. Talaga lang ha? Dami mo pang sinasabi, takot ka naman pala. Ito ang tatandaan mo, Arman. Umayos ka kung ayaw mong hindi mo na makita ang mga anak mo. Huwag mo na akong pakikialaman sa gusto kong gawin. Oo, hindi na. Dapat lang. Kasi simula pa lang, alam mo nang ganito ako. Pero imbis na lumayo ka sa akin, pinili mo pa rin makisama sa akin. Panindigan mo ngayon ang mga desisyon mo. Hindi ako nakasagot ng sabihin ni Sally ang mga katagang yon sa akin, Papa Dudut. Dahil alam kong tama siya sa parting yon. Tanga na nga siguro akong may tuturing dahil ako mismo ang pumulot ng bato na ipinukpo ko sa ulo ko. Pero kahit na ganoon ay pinanindigan ko ang pamilyang binuo ko, Papa Dudut. Sa ngalan ng pagmamahal ko sa mga anak ko ay lahat ay titiisin ko. Kahit pa alam ko sa sarili ko na wala na akong pagmamahal para kay Sally. Hindi ko alam, Papa Dudut, kung kailan nawala ang pagmamahal na meron ako para sa kanya. Pero ang importante lamang ay may buong pamilya ang mga anak ko. Hindi na rin po ako umaasa na magbabago pa si Sally dahil kung gusto niyang magbago ay dati pa sana niyang ginawa yon. Sa kabila nga ng matinding galit ko noon, Papa Dudut, ay pinilit kong ikalma ang sarili ko. Alam kong hindi tama ang manakit ng babae. Galit na galit nga ako sa mga lalaking nananakit ng babae, pero ako rin ang gumawa noon. Kinabukasan nga noon ay maaga ako nagpaalam sa amo ko na kung pupwede ay uuwi na ako dahil karawan ng anak ko at pumayag naman siya. 2:00 pa lamang noon ang hapon ay pinayagan na niya akong umuwi. Nag-abot pa nga siya sa akin ng 200 pesos bago ako umuwi. Pandagdag daw sa birthday ng anak ko. Nagpasalamat naman ako sa amo ko dahil malaking bagay na rin yon dahil kahit papaano ay makakabili ako ng juice at mga tinapay man lang para pandagdag sa pansit at spaghetti na lulutuin ko. Nang mga oras nga ring yon ay wala naman si Sally sa bahay at hindi ko naman alam kung nasaan. Malamang ay dumayo na naman ito ng sugal sa kabilang baryo. Wala rin namang problema sa akin kung 3 lamang kami ni na Joseph na magdaos ng birthday ni Princess. Total ay mukhang nakalimutan naman ni Sally ang birthday ng bunso namin. Bago nga ako umuwi noon ay dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng 2 balot ng tinapay at 2 pakete ng juice. Sabik na sabik akong umuwi dahil alam kong matutuwa ang mga anak ko sa dagdag na handa namin.
Pero, hindi ko akalain na ang pagkasabik ko na yon ay mapapalitan ng kaba at pag-aalala. Tay, mano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Gutom na po ba kayo? Nagsasaing pa lang po ako eh. Hindi pa. Kumain naman ako sa trabaho. Anong oras na? Hindi pa ba kayo kumakain ng tanghalian? Hindi pa nga po eh. Kauwi ko lang din po. Wala rin pong sinaing pagdating ko. Anong oras na? Wala ka bang pasok ng hapon? Wala po tay. May meeting po mga teacher. Ah, ganun ba? May ulam na ba kayo? 30 pesos na lang tong pera ko eh. Ano kayang mabibili nito? Eh di kahit ano na lang po. Chicharon po o kaya itlog po na lang ulit. Eh mantika, meron pa ba? Wala na po eh. Ay, lagayin na lang natin yung itlog. Sakto na kasi tong pera ko para sa 3 itlog eh. Tira na nga lang yan sa 200 na binigay ng boss ko para may pandagdag sa birthday ni Princess. Talaga po? Oo anak, kaya bumili ako ng juice sa tinapay. Wow! Ang dami po palang handa ni Princess! Oo anak, kaya magpakabusog kayo mamaya pagkatapos ko magluto. Pero bumili ka na muna ng itlog para makakain na kayo. Mamaya na lang kayo bumawi ng kain. Sige po! Ay, teka, may mantika nga pala doon sa mga pinamili ko kahapon. Bawasan na lang natin yun, pangprito ng itlog. Okay na po yung nilagang itlog, tay. Sigurado ka? Eh si Princess, baka ayaw niya ng nilagang itlog. Wala naman pong inaayawan si Princess eh. Oo nga pala. Eh, nasa na pala ang kapatid mo? Ba't di man lang ako sinalubong? Ay, hindi ko nga po alam, tay eh. Kararating ko lang po galing sa eskwelahan. Hindi ko naman po siya nadatnan dito. Baka po kasama ni nanay sa sugalan. Wala naman po magbabantay kay Princess kung may iiwan po dito. Oo nga no. Sige, dito ka na muna. Susunduin ko lang ang kapatid mo. Kala ko po mabibili ako ng itlog. Ako na lang, para masundo ko na rin ang kapatid mo. Bantayan mo na lang yung sinayang at baka masunog. Oh, Sally. Buti naman at naisip mong umuwi. Bakit na naman? Nasa si Princess? Nandun sa kwarto natin natutulog. Sabi ni Joseph, wala naman daw sa kwarto. Tiningnan mo na ba? Iniwan ko nga lang siya sa kwarto. Sabi nga ng anak mo, wala siya doon. Imposibleng wala dun si Princess. Eh mahimbing nga ang tulog. Iniwan ko dun. Anong oras ka ba umalis ng bahay kanina? Iniwan mo talaga ang anak mo mag-isa sa kwarto para makapagsugal ka? Lintik naman oh! Paulit-ulit ka na lang eh. Alaki masyado ng problema mo. Oo na, titignan ko na sa kwarto. Pero tay, tiningnan ko na si Princess sa kwarto kanina eh. Wala po siya dun. Eh sabi nitong nanay mo, iniwan niya daw natutulog sa kwarto eh. Ha? Eh kahit tingnan natin ulit ngayon tay, wala po talaga siya ron. Ano? Princess? Joseph! Po! Wala nga dito ang kapatid mo! Sabi ko nga po sa inyo wala dito eh. Eh nasaan kaya siya? Hindi ko po alam tay. Kala ko pa naman po kasama ni nanay. Nalinti ka na. Papadudot abot ang kaba ko nang hindi ko na makita si Princess sa aming kwarto. Tanging panis na dede na nasa bote lamang ng anak ko ang inabutan ko doon. Kaya agad kong tinignan ang ilalim ng papag namin pati na ang mga aparador pero wala rin ito doon. Halos baliktarin ko na nga ang bahay namin. Pero hindi ko siya nakikita, papadudot. Inutusan ko rin po si Joseph na tingnan sa may sapa kung saan madalas maglaro si Princess kapag walang nagbabantay sa kanya, subalit bigo rin si Joseph na mahanap ang kapatid niya. Agad na akong nakaramdam ng hindi maganda noon at kung ano-anong masasamang bagay na ang pumasok sa utak ko, papadudot ng mga oras na yon. Nagdasal po ako kaagad na sana'y walang nangyaring masama sa anak ko dahil baka mapatay ko si Sally kapag nagkataon. Pero naisip kong hindi muna dapat ako magpadalos-dalos kaya naman nagtanong-tanong ako sa mga kapitbahay namin sa pagbabaka sakali na nakikipaglaro lamang ang anak ko sa ibang mga bata.
Pero halos lahat ng mga napagtanungan ko ay sinabing hindi nila napansin ang anak ko dahil na rin sa lakas ng ulan. Kaya naman hindi sila lumalabas at sarado lamang ang kanilang bahay. Nagpunta na rin po ako sa may sapa sa likod ng aming bahay pero bigo rin akong mahanap siya roon, Papa Dudut. Para na akong baliw, kakaikot at kakaisip kung saan pa pwedeng magpunta ang anak ko pero wala na akong maisip pa. At bigla namang sumagi sa isipan ko na baka may kumuha sa anak ko dahil napansing walang kasama o bantay. Dahil nga sa naisip kong yon ay tila lalong nadagdagan ng galit ko na nararamdaman sa mga oras na yon sa asawa kong si Sally, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Agad akong bumalik sa sugalan upang sunduin si Sally, Papa Dudut. Agad kong sinabi sa kanya na nawawala ang aming anak at halatang dismayado pa ito dahil naistorbo na naman ang kanyang pagsusugal. Pero agad din naman siyang tumayo nang sabihin kong ipapakain ko sa kanyang barahang hawak niya kapag hindi pa siya nakinig at sumunod sa akin. Dumiretso kaagad si Sally sa aming bahay para tingnan ang aming anak. At tumulong na rin po siya sa paghahanap habang nagtanong-tanong pa nga ako sa ibang mga kapitbahay dahil baka napunta lamang sa kanila ang anak ko. Nang maya-maya pa ay may isang batang lumapit sa akin. Sa pagkakatanda ko ay madalas po itong naliligo sa sapa na nasa likuran ng bahay namin. Sinabing nakita nga raw niya ang anak ko pero kanina pa raw yon habang naliligo raw siya sa sapa. Ang akala naman daw niya ay may kasama ito kaya iniwan niya ito doon pagkatapos niyang maligo. Dagdag pa nito ay nakaupo lamang umano ito sa gilid at may dalang sandok na ipinambubungkal nito sa lupa. Nang marinig ko ang mga sinabi ng bata ay para akong binuhusan ng malamig na tubig sa buong katawan ko. Dahil naalala ko na mahaba nga pala ang sapang yon at may harang na kahoy sa bandang dulo para maharang ang mga basura na itinapon ng mga pasaway na residente at wala nga akong inaksayang oras. Agad akong kumuha ng flashlight sa bahay dahil inabot na kami ng dilim sa paghahanap sa anak ko. Agad akong nagpunta sa dulo ng sapa at gamit ang aking flashlight ay pilit kong inaninag ang kapaligiran. Pero hindi ko na makita ang bakas ng anak ko. Hindi pa nakakatulong ang malakas na pag-ulan noon. Papa Dudut, sobrang nanginginig ang mga kamay ko at hindi dahil sa lamig ng ulan kundi dahil sa takot na baka may nangyari ng masama sa anak ko. Habang papalapit nga ako sa dulo ay siya namang pagbigat ng mga paa ko na tila nagsasabing huwag na akong tumuloy. Pero tumuloy pa rin ako. At doon naaninag ko ang isang tila malaking manika na nakataob sa tubig at nakalutang habang sumasabay lamang sa alon ng tubig kasama ng ilang mga plastik na naglalaman ng mga basura, Papa Dudut. Halos mapugto ang aking hininga at bigla na lang ding tumulo ang mga luha ko nang hindi ko namamalayan. Dahil kahit na hindi pa ako nakakalapit ay alam kong yon ang pinakamamahal kong anak. Alam ko dahil suot niya ang paborito niyang damit na ako mismo ang bumili. Napaluhod na lamang ako sa labis na panginginig ng aking tuhod, Papa Dudut. Naghalo-halo na ang pagod at gutom ko at higit sa lahat ay ang napakasakit na pakiramdam sa dibdib ko na tila ba sinasaksak ako ng kutsilyo ng libu-libong beses. Napaisip ako kung gaano kaya katagal tiniis ng anak ko ang paghihirap bago siya tuluyang nalagutan ng hininga. At nang maisip ko yon ay halos panawan ako ng ulirat dahil ang maisip ko lang ang hirap niya sa kakakampay sa tubig ay para lang makaahon ay hindi ko na makayanan. Pinilit ko na lamang na tumayo at agad na lumapit sa kinakaroonan ni Princess.
Agad kong binuhat ang anak ko na alam kong wala ng buhay. Doon na nga ako napahaguluhol nang mailapag ko na siya sa lupa. Pinagmasdan ko ang anak ko na naninilaw na ang balat. Matigas na rin ang katawan niya at agaw pansin din ang lumobo niyang tiyan. Niyakap ko ang katawan ng walang buhay kong anak at hindi ko may paliwanag ang sakit, Papa Dudut. Sakit na halos ikamatay ko na. Kaninang umaga lang ay magiliw pa niya akong binati bago ko umalis. Tapos ay bigla ay wala na siyang buhay sa pag-uwi ko. Papa Dudut, doon ko napagtanto na sa dami ng hirap na napagdaanan ko, ang mawalan pala ng anak ang pinakamahirap na lagpasan. Princess! Anak ko! Princess! Kawawa ko, anak. Diyos ko po! Bakit ang anak ko pa? Arman! Nakita niyo na ba si Princess? Dito rin nakita kanina nung bata. Diyos ko po, Princess! Princess, anak! Nandito na si tatay! Gising na, anak ko! Nandito na ang tatay! Gising na, anak! Huwag mo naman biruin ang tatay! Hindi na siya humihinga, Arman. Tumahimik ka! Nakita mo na kung ano nangyari! Nakita mo na kung ano resulta ng kapabayaan mo! Ito na, Sally! Ano ba? Hindi ito ang oras para magsisihan at mag-away tayo. Sa'yo pa talaga nang galing yan! Alam mo kung sino may kasalanan nito! Kawawa akong anak! Princess! Patawarin mo ako, anak! Wala man lang ako nagawa para mailigtas ka! Patawarin mo ako kung nauli ako ng datingan ako! Princess! Tay! Sorry po! Kung hinanap ko lang po sana siya kagad ng mabuti kanina, baka po sana buhay pa siya! Hindi, anak! Huwag mo sisihin ang sarili mo! Tay! Wala kang kasalanan sa nangyari sa kapatid mo! Ikaw, Sally! Ikaw may kasalanan! Hindi ako. Hindi ko sinasadya. Hindi ko naman alam na mangyayari to eh. Wala akong kasalanan. Iniwan ko siyang natutulog sa kwarto natin. Maghuhugas kamay ka, pangayop ka! Palagi mo nalang katwir na hindi mo alam na magkakaganito! Na hindi mo alam na magkakaganyan! Ikaw dapat na nagbabantay sa mga bata habang wala ako! Mag-aalaga na lang sa kanila ang gagawin mo pero hindi mo pa magawa! Wala kayo natupag kundi magsugal! Gustahin ang pera pinagpagulang ko! Wala kang kwentang tao! Sana ikaw na lang ang namatay at hindi ang anak ko! Tay! Tay, wag po! Hindi ako. Tama na po! Baka pumapatay niyo si nanay! Walang hiya ka, Arman. Papatay mo talaga ako? Oo! Mabigyan ko man lang ng katarungan ng pagkamatay ni Princess! Patawarin nawa ako ng Diyos! Pero gusto ko talunurin ngayon hanggang sa malagutan ka ng hininga! Nasisiraan ka na ba? Hindi ko gusto na mangyari sa anak natin to. Kaya wag mo akong sisihin. Hindi mo ginusto! Grabe yung kakapalan ng mukha mong babae ka! Kung hindi dahil sa kapabayaan mo, hindi mangyayari sa kanya to! Naturingan kang ina pero hindi ka nagpakita sa mga anak natin! Mas importante pa sa iyo ang bisyo mo! Hindi ka na nga nakakatulong sa akin! Hindi mo pa magampanan ng maayos sa pagiging nanay mo! Hindi ikaw na ang perpektong ama. Ako na ang walang kwentang ina. Pero wag mo isisi sa akin lahat dahil hindi mo naman kami nabigyan ng magandang buhay. Oo, nagtatrabaho ka. Pero wag mong ipagmalaki sa akin yon. Kasi pag-uuling lang naman ang trabaho mo. Wala ka na talaga sa katwiran! Hindi ko alam kung nasa katinuan ka pa ba! Nakuha mo ba talagang subatan ako sa kabila ng lahat? Ibang klase ka! Totoo naman, di ba? Nay, tama na! Totoo naman po sinabi ni tatay eh. Kahit kailan, hindi niyo naman kami binigyan ng atensyon ni Princess. Parang hindi niyo kami anak. Isa ka pa! Marunong ka nang sumagot ah! Bakit hindi mo man
Huwag mo sisihin si Joseph! Subukan mo lang din sasaktan! Tutuluyan na talaga kita! Ikaw na nga may kasalanan! Ikaw ba may ganang umasta ng ganyan? Isisisi mo pa kay Joseph ang kababayan mo? Samantalang ikaw ang ina! Makasarili ka! Wala kang kwentang ina! Ikaw pumatay sa anak ko! Hindi! Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan! Hindi ako pumatay sa kanya! Iniwan ko siya natutulog sa kwarto! Wala akong kasalanan! Wala! Hindi ko alam na pupunta siya rito! Usigit ka sana ng konsensya mo sa nangyari sa anak ko habang nabubuhay ka! Wala akong kasalanan! Tay, ano po gagawin natin ngayon? Saan po natin dadalhin si Princess? Sa morgue na natin siya dadalhin, anak! Pero, tay, wala po tayong pera. Baka po, hindi po nila tayo tanggapin doon. Bahala na, anak. Gagawa ko na lang ng paraan. Dali mo na itong flashlight. Ilawan mong dadaanan natin at bubuhatin ko ang kapatid mo. Paano po si nanay? Ayos lang po ba na iwan natin siya dito? Para naman po kasi nababaliw na si nanay eh. Pabayaan mo ang nanay mo. Matagal na naman siyang ganyan. Ang mas importante sa akin ngayon, madala na natin si Princess sa morgue. Opo. Anak. Papadudod sa sobrang galit ko nga ay walang lingon na iniwan na namin ng anak kong si Joseph ang nanay niya sa tabi ng sapa. Patawarin talaga ako ng Diyos dahil gusto kong sakalin ng mahigpit si Sally ng mga oras na yon para maranasan niya ang hirap na dinanas ng anak ko. Parang gustong gusto ko siyang patayin dahil sa kapabayaan niya at mas nakakagalit pa na hindi niya matanggap ang pagkakamali niya. Pero laking pasalamat ko nang awatin ako ni Joseph. Napag-isip-isip ko kaagad na mali ang gagawin ko at hindi ko basta itatapon ang buhay ko para lamang makaganti sa kanya. Dahil may isa pa akong anak na umaasa sa akin. Kaya naman bago pa ako may magawa kay Sally ay binuhat ko na ang walang buhay na katawan ng anak ko. At naiwan lang doon si Sally na tunala at tila wala sa sarili. Naisip ko rin na nawalan man ako ng isang anak ay meron pang natitira sa akin at hindi dapat ako magpadala sa init ng ulo ko. Agad kong dinala ang anak ko sa pinakamalapit na morgue at nang tila sinampal ako ng katotohanan. Nawala na nga ang anak ko ay doon na ako muling napahagulhol. Hindi ko po lubos maisip kung bakit kailangan na sa anak ko pa mangyari ang malagim na pangyayaring yon. Paulit-ulit ko ngang usal noon na sana'y si Sally na lamang ang namatay. Makasalanan na ako sa pag-iisip ng masama sa asawa ko pero talagang napakalaki ng galit ko ng mga oras na yon. Para na akong mababaliw sa sobrang sakit. At wala akong ibang sinisisi kundi si Sally. Siya dapat ang ina at nagpoprotekta at gagabay sa mga anak namin pero siya pa ang dahilan kung bakit namatay ang anak namin. Halos hindi ko na nga kayang tignan si Sally kaya naman pinalayas ko na siya sa bahay namin. Wala akong pakialam noon kung saan siya makikituloy at magpalaboy-laboy man dahil kulang na parusa yon para sa sinapit ng musmus naming anak. At dahil nga sa kakulangang pinansyal namin noon, ay nanghingi pa ako ng tulong sa kapitan ng aming barangay para maayos ang mga bayarin sa morgue at mapaburol ang anak ko. Hindi naman ako nabigo at nagpapasalamat ako dahil maging ang mga kapitbahay ko ay tumulong sa akin, lalo pa at naaawa sila sa sinapit ng aking anak. Nagpahayag din sila ng pakikiramay sa akin at may iilan din naman na nagpahayag ng pagkagalit kay Sally. Papadudot. Sa totoo lang ay pinagbawal ko ang pagsusugal sa lamay ng anak ko dahil isa rin yon sa itinuturing kong dahilan ng pagkamatay ng anak ko.
Nabaliw si Sally dahil sa sugal kaya naman napabayaan niya ang obligasyon niya bilang asawa at ina. Ang akala ko nga noon ay hindi ko na makikita pa ang pagmumukha ni Sally. Pero himalang nagpakita pa siya sa ikalawang araw ng burol ng anak ko. Umiiyak at nagmamakaawa na gusto niyang makita ang anak niya. Pero dahil nangingibabaw pa rin ang galit ko sa kanya ay buwang desisyon ko na hindi siya hayang makapasok man lamang sa pamamahay ko, Papa Dudut. Tay, nasa labas po si nanay. Ano? Lakas pa talaga siya ng loob magpunta rito? Dito ka muna. Lalabas ako. Magtimpla ka muna ng kape para sa mga bisita. Tsaka bigyan mo rin sila ng tinapay. Sige po. Arman, Ba't ka pa nagpunta rito? Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Huhulaan ko. Gusto mo magsugal? Pues makakaalis ka na dahil walang sugal dito. hindi sugal ang ipinunta ko rito. Gusto ko lang makita si Princess. Ah, talaga? Bakit? Kailan ka pa nagkaroon ng pakialam kay Princess? Pinabayaan mo nga mamatay, hindi ba? Hindi totoo yan. Ano ko rin naman siya, Arman. Kaya ako Anak? Hibang ka ba? Saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mong tawaging anak si Princess sa kabila na nangyari? Ha? Oo! Ikaw ang nagluwal sa mga bata, pero mas masahol ko pa sa ibang tao. Yung mga hayop ka kapag nawawala ang anak nila, hinahanap kagad nila. Pero ikaw, parang wala kang anak kung umasta. Ang sarap na ng buhay mo eh! Kain, tulog, sugal, yun lang! Oo, pabaya kong ina. Pero sa tingin mo ba ginusto ko yung nangyari sa kanya? Nasasaktan din ako, Arman. Masakit sa akin yung nangyari sa kanya. Masakit? Huwag na tayo magplastikan dito, Sally. Alam nating parehong hindi ka pabor na nagkaanak ulit tayo. Kaya huwag mo akong paandaran ng mga kasinungalingan mo. Ang kapal mo. Pinipilit mo pa rin talagang pagtakpan ang kapabayaan mo. Kahit pabaya kong ina, hindi ko namang ginusto na mawala ng anak. Hindi ako ganun kasamang tao. Oo, nasabi kong hindi ko ginusto ng isa pang anak. Pero hindi ako ganun kasama para hilingin kong mawala na siya. Kahit ano pang sabihin mo, hindi mo mababago ang katotohanan ng namatay anak natin dahil hindi mo nagampanan ang responsibilidad mo. Kung sana binantayan mo siya na mabuti, hindi sana mangyayari to. Kaso hindi. Mas importante pa sa'yo ang pagsusugal mo. Wala kang karapatang tawaging ina. Alam mo, sana talaga ikaw na lang ang namatay. Sumusobra ka na, Arman. Ikaw sumusobra. Sobra ka na sa kakapalan. Gusto kong magsisi na ikaw na pangasawa ko. Pero mga anak ko na lang iniisip ko. Kung meron man akong pagsisisi, yun ay ang hindi ko sila kagad dailayo sa'yo. Sana hindi ito nangyari. Pero huli na ang lahat. Nangyari na nangyari. Pero hindi kita hahayaang makita si Princess dahil wala kang karapatan. Hindi mo ako pwedeng tanggalan ng karapatan. Wala kang karapatan na pagbawalan ako makita ang sarili kong anak sa lamay niya. Sino ka ba sa akala mo? Tatay ka lang nila pero hindi kita legal na asawa. Sino sa tingin mo mas may karapatang sa ating dalawa, ha? Wala ka na talagang natitirang kahihiyan sa pagkatao mo, no? Nasasabi mo pa talaga yan sa kabila ng pagiging pabaya mong ina? Wala kang karapatang magkaroon ng anak at lalong wala kang karapatang maging ina. Sabihin mo na lahat ng gusto mong sabihin. Pero hindi mo ako pwedeng pagbawalang makita ang anak ko. Ah, ganon? Aray! Arman, ano ba? Nasasaktan ako! Bitiwan mo ang braso ko! Hindi kita papayagang makalapit kay Princess at kay Joseph. Umalis ka na rito! Hindi ka nila kailangan! Bitiwan mo, sabi! Hindi mo ako pwedeng pagbawalan sa lamay ng sarili kong anak. Ikaw ang walang karapatan sa kanila. Pues, gagawa ako ng paraan para mapunta sa akin ang kustodiya ng mga bata. At sinasabi ko sa'yo, matakot ka na. May mabigat ako ebidensya laban sa'yo. Sino sa tingin mo papanigan ng batas sa ating dalawa? May pabatas-batas ka pang nalalaman? Ano bang alam mo sa batas? Wala kang pinag-aralan? Wala nga akong pinag-aralan pero lumapit na ako sa barangay at tutulungan nila ako makahanap ng abogado. Kaya umalis ka na rito bago pa kita kalad ka rin paalis. Hindi pa ako tapos sa'yo. Babalik ako rito para kunin si Joseph. Tama na, Nay! Hindi ako sasama sa inyo. Ano po bang silbi na makuha niyo ako?
pababayaan nyo lang din naman po ako eh. Kahit naman kailan hindi nyo po pinaramdam sa amin ni Princess na may nanay kami. Si tatay lang naman po nagmamahal sa amin eh. Wala kang ibang inatupag kundi sugal. Kaya po namatay si Princess. Sana hindi na lang ikaw ang naging nanay namin. Wala kang utang na loob. Wala ka sa mundong to kung hindi dahil sa akin. Ako ang nagluwal sa'yo. Tama na! Umalis ka na rito, Sally! Hindi utang na loob ni Joseph sa'yo kahit ano! Lumayas ka! Aray! Oo na, aalis ako. Hindi mo ako kailangang itulak. Pero babalik ako. Tandaan mo yan. Ayos ka lang, anak. Ayoko po sumama kay nanay. Dito lang po ako sa inyo, tay. Huwag ka mag-alala, anak. Hindi ako papayag na makuha ka sa akin ng nanay mo. Wala na rin nagawa si Sally, Papa Dudut. Hindi na rin siya nagpumilit na pumasok pa sa loob para makita si Princess, lalo pat alam niyang hindi niya talaga ako matitinag sa pag-iyak-iyak niya. Hindi po ako nakaramdam ng awa sa kanya ng mga oras na yon dahil para sa akin, ang isang bayaning ina na katulad niya ay walang karapatan na makalapit sa mga anak namin. Hindi rin po ako nagpasindak sa pagbabanta niyang yon dahil alam ko na mas may laban ako kung sakaling ipilit niyang makuha sa akin ang anak namin. Kung kinakailangan nga na humingi ako ng tulong sa mga social worker o abogado ay gagawin ko para lamang matanggalan siya ng karapatan sa anak namin. Sa isip ko, Papa Dudut, ay hindi naman siguro importante kung wala akong pinag-aralan basta't kaya kong alagaan at buhayin ang anak ko ay sapat na. Papa Dudut, maayos ngang nailibing ang anak ko at marami rin ang nakipaglibing at halos lahat ay naawa sa sinapit ng aking anak. At naawa din sa akin. Ika nga nila sa kabila ng pagtataguyod ko sa aking pamilya ay sadya raw talagang hindi nawawala ang lason sa pamilya na tuluyang sisira sa aming pagsasama. Matapos ngang mailibing ang aking anak, ay bumalik ako sa pagtatrabaho at mas pinagbuti ko pa para sa aming dalawa ni Joseph. Madalas nga kapag walang pasok sa eskwela, ay sinasamahan niya ako sa trabaho ko sa ulingan at tumutulong sa akin para hindi raw ako masyadong mahirapan sa pagtatrabaho. Kahit ayaw ko naman siyang payagan sa pagtulong sa akin ay mapilit talaga siya. Mas gusto ko sana na mas pagtuunan niya ng atensyon ang kanyang pag-aaral pero nais niya raw na makatulong sa akin kahit sa ganong paraan. Makalipas nga ang halos ilang buwan ay nagbalik si Sally pero may kasama itong mga social workers para kunin si Joseph. Nagtalo pa kami ni Sally ng araw na yon hanggang sa nalaman nga ng social workers ang nangyari sa aming bunsong anak at kung gaano ito kaadik sa pagsusugal na umabot na nga sa puntong napabayaan nito ang mga anak namin. Nagkaroon nga kami ng usapan sa barangay kung saan ay tinulungan nila akong mag-file ng petition for custody para sa anak kong si Joseph. Dahil hindi rin naman daw basta-basta mapupunta sa akin ang bata ng walang batas na mamamagitan. Tinulungan nila akong kumuha ng public service sa isang pampublikong abogado bilang wala akong kakayahan na magbayad at gumastos para sa pag-file ng petition. At nang mag-trial nga ay napatunayan na walang kakayahan si Sally para alagaan at ibigay ang pangangailangan ni Joseph. At dahil wala na ring pamilya si Sally na maaaring maging guardian ng anak ko, ay napagpasyahan ng korte na ibigay sa akin ang kustodiya ng aking anak. Laking pasalamat ko nga sa lahat ng tumulong sa akin dahil nawala na ako ng isang anak at hindi ko nakakayanin pa kung pati si Joseph ay malalayo sa akin. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na kaming namumuhay ng anak kong si Joseph na kasalukuyang nag-aaral sa high school at isang taon na lamang ay graduate na. Mas lalo pa akong nagsusumikap para sa pagpasok niya sa kolehiyo. Hinding-hindi ko hahayaan na hindi siya makapagtatapos ng pag-aaral. Lahat po ay gagawin ko para sa ikagaganda ng kinabukasan niya kahit pa maghirap at magpakapagod ako.
At sa tulong naman ng aming kapitan ay nagkaroon ako ng trabaho sa barangay kung saan ay isa akong janitor. Malaki po ang ipinagpasalamat ko sa bagong trabaho na meron ako dahil kumpara sa pag-uuling ay mas madali lang ang trabaho ko at kahit papaano ay mas malaki ang kinikita ko na makatutulong para makapag-ipon ng pangpaaral ko sa anak ko sa kolehiyo. Hindi na rin namin muling nakita pa si Sally at hindi namin alam kung nasaan siya. Pero kung nasaan man sana ay baguhin na niya ang kanyang sarili. Dito ko na po tatapusin, Papa Dudut, ang aking kwento na bagamat walang nakakaalam kung ano pa ang aming pagdadaanan, ay nakahanda kaming harapin yon ng magkasama ng aking anak. Maraming salamat po sa pagpili ng aking liham, ang inyong kapuso at ka-barangay, Arman. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.